Hi guys! By the way, my name is Nalfa and this is my YouTube channel, and don't forget to like and subscribe. So before we start, please watch this. The prayer. In the presence of the Lord, as we all say, in the name of the Father, Son, and the Holy, and the Spirit. Amen. Heavenly Father, in Jesus' name, I pray. For my friends in fellowship, thank you, God, the beautiful day. Thank you for loving us despite our sins. As I start this day, I pray for your guidance and protection. Thank you, Lord, for an answered prayer. Through Jesus Christ, I pray. Amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. The National Bayang Anthem. magiliw, handa awit. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alat ng puso, sa titid mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukhaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagmaymang aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panatang Panatang Makabayan. Makabayan, Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukop-kop ako at tinutulungan, maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, dinggin ko ang payo ng aking magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Ialay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. The Energizer. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag malungkot, oh praise the Lord. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Ang mga bata na naglalaro ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga bata naglalaro ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord.